medyo matataas na po itong mga kalamansi namin dahil ito po ay 14 years old na po itong mga kalamansi. Tingnan nyo mahigala, ang daming bunga, di ba? Ang dami talaga, ay, di ba? Ang lalaki, oh. Binalatan ko na, no? Kainin na natin. Oh my God. Ang asim. Ha! Saging namin. So dito naman, mahigala, no? Ipapakita ko sa inyo ang aming bayabas. Pero ito, wala. Tingnan nyo, oh, ang daming hinog mga higala. Wow. So hello po mga higala, no? Andito po tayo ngayon sa taas ng niyog. Teka lang. Mangunguha tayo ng kakaisa-isang bunga ng niyog. Teka lang, nahilap. Uy, bababa na ako. So, mababa lang po itong niyog namin. Ito po ay dwarf na mga niyog. So, medyo matagal na rin ito dito. So, ayan. Ito po isa lang, pero hindi pa yan pwedeng kunin kasi medyo bata-bata pa yan. Wala pa yung laman sa loob. Dito naman sa area ito mga higala ay mga kalamansi namin. So, teka lang, hinihingal ako. Ito po mga kalamansi na to ay 3 years na. So, meron akong picture na pagtanim namin. So, ayan po sa screen nyo yung pagtanim namin ng mga kalamansi. So, medyo wala pa talaga itong tanim dito na area dati. So, nag-decide si ate na magtanim ng mga kalamansi para pag namatay na po yung mga malalaking kalamansi namin ay meron naman kaming pagmarkotan ulit ng mga kalamansi. So, dito naman tayo. Dito din. Akyatin din natin dito. Hindi ko kaya pong akyatin yung mga matataas na niyog, no? So, ayun, merong matataas doon. Ayan, yan po yung mga matataas na niyog namin dyan. Hindi ko po yan kayang akyatin. Ito na lang po ang aakyatin natin. Kasi, ano lang, mababa lang. So, dito naman, meron ako ipakita sa inyo mga higala, no? Ito po ang aming mga sili or siling haba ba yung tawag sa Tagalog? Siling haba, I think. Yan, ito po mga sili namin. Nagtanim din kami ng sili para din hindi na kami bibili, no? Kasi ang mahal din ng sili. So, ayan. Tama yan dyan hanggang doon. Hanggang doon po. At hanggang sa dulo na yon, may mga sili din dyan. At nagsisimula na po silang mamunga. At dito naman, meron din kaming gabi, no? Since andito kami ngayon sa gabi, kailangan din namin magtanim ng gabi. So, ayan, ito po ay gabi. Lutya man siguro sa Bisaya, no? Lutya po yun sa Bisaya. So, sa Tagalog siguro gabi. Ayan. So, yan po sa likod ko. Puntahan natin yun, ng watermelon namin. So, ayan. Pagkikita ko sa inyo, may bunga ng watermelon namin. So, yun mga higala, no? Tingnan nyo naman kung gaano kalawak ang aming watermelon. Ayan. Diba? Ito po ang watermelon farm namin. So, dito namin kinukuha yung mga watermelon namin since di pa po dumadaloy ang tubig sa irrigation. So, ngayon, wala pang tubig. So, tinatamnan muna namin ng mga watermelon. So, yan. Tingnan nyo ito yung mga higala. Oh, may bunga, di ba? Maliliit pa to. So, mga ano pa to, isang buwan. Isang buwan pa lang to. So, magpalaki ka kasi kakainin pa kita. So, yan ang init. Oh my God. Ang init, no, pero mas masarap po ang hangin dito sa probinsya talaga. Kahit mainit po ang araw, pero ang sarap ng hangin. So, dito naman, meron din kaming mga guyabano, no? Ayan. Baka may uod. So, ayan, ito pong mga guyabano namin dyan. Hanggang dulo po yan, meron dyang guyabano. At meron din mga mangga. Ayan, may mga mangga. So, medyo nauuhaw ako. Magkuha muna tayo ng nyog, no? Inumin ko yung tubig. So, punta na natin. Ito naman po sa area na to, mga higala, nilalagay namin ang mga manure namin. Ito po ay na-decompose na rice hay or rice straw. So, ayan, ito po ay 100 pieces na sako, no? 100 sacks. So, ngayon, nauuhaw ako at iinom tayo ng tubig ng buko, no? Ng nyog. Buko ba yung bata-bata pa?
Hindi ko alam. So ayan, meron dyan. Kukuha tayo. Good. So ito mga higala, no, kukuha tayo, no. Ito siguro, medyo bata-bata pa. So ito na. Baba. Doon tayo. So dapat kung probinsyana ka or probinsyano, no, alam mo kung paano biyakin itong buko. Lang, sarap nyo yung mahigalo. Oh, perfect na siya pang ano, pang buko salad. Ang sarap na niya mahigala ay. So, iinom muna ako ng tubig kasi pang pa-refresh. Ano ba yan? Parang bungi. So, dyan mo na yan. Ayan! Tika. Hinihingal ako sa ginagawa natin. So, ngayon, sa hindi pa po nakakaalam mga higala, no, meron pong variegated na calamansi. So, ayan, ito po ay variegated na calamansi. Hindi po ito American lemon na variegated. So, ito po ay calamansi talaga. Ang bunga niya naman po ay variegated. Tingnan niyo itong bunga niya, oh. Variegated din po ang bunga niya. Hindi lang siya masyadong marami dito sa amin. Mga ilang piraso or ilang puno na lang ng variegated na calamansi. Dito naman sa area ng Mahigala, meron kaming mga kakao na seedling po ito. Yan, mga kakao po ito. Ito po ay only 10 pesos po itong mga kakao. So sa mga taga Bohol dyan na gustong magtanim ng kakao, nandito po. Hindi po to grafted, seedling lang po ito. Only 10 pesos lang. So yan, maraming kakao po dito. Yan. So hello mga higala again. So ngayon, dito tayo syempre sa aming farm pa rin, no. So ayan, ito po ang mga sitaw namin. Nagtanim na rin kami ng sitaw dahil po para pag walang pera, no, walang pambili ng karne or isda, ito na lang mga gulay mga higala. At least healthy living po tayo. So ayan, meron ng mga bunga itong mga ano namin, sitaw. So napakadami po. So habulin niyo ako dali. Di ba ang daming sitaw? Wow! Yay! Di ba ang ganda ng sitaw? So napakadaming sitaw po. Sa bandang kaliwa ko po ay ito pong mga sitaw. So sa inyo po mga right siguro po yan, no? Sa right nyo yan. So dito naman sa bandang kanan ko ay itong mga okra. Okra to sa Tagalog, di ba? Or ladyfinger sa English. So ando naman yung mga talong din namin. So yan, di ba? Napakadami naming mga gulay dito, no? At least pag gusto mong kumain ng gulay, hindi ka nabibili sa market. At libre lang talaga. So at least makaka-save na tayo mga higala, no? Lalong-lalo na ngayong pandemic, kailangan nating maging practical mga higala dahil mahirap po ang panahon ngayon talaga. So, yan, di ba? Oh, ganda po dito. Ang sarap ng hangin. Woo! So, ayan, ito po ang palaya namin. Dito po namin tinatanim yung mga palay namin. Ayan, di ba? Napakaganda mga higala. So, samahan nyo ako. Ayan. So, madami pang mga okra. Oh, may mga bunga na talaga yung mga higala. Ay, mga apat na business na namin itong na-harvest. Pati yung sitaw namin. Ito, ang daming mga okra. Pag meron namang bumibili mga higala ay binibentahan din namin kasi hindi naman namin mauubos tong mga okra, no. Minsan sa umaga kumakain kami ng talong, sa lunch sitaw, pag dinner naman ay okra. Kinabukasan sa umaga okra, sa lunch talong. Pinagpapalit-palit lang namin para hindi kami maumay mga higala. So ayan, dito po ang aming mga gulay. Nakikita nyo naman doon sa, yan po yung pinapagawa naming bahay dito sa aming farm. At hindi pa po yan tapos, wala pa yung bintana, wala pa po yung flooring, wala pa yung kuryente, lahat-lahat. Kaya hindi pa po namin matirahan. So mag-iipon pa rin tayo para
mapagawa na natin yan at paglipat na tayo dito. Kasi gustong gusto ko talaga dito kasi walang ingay, ang sarap ng hangin, napaka-presko ng hangin, at wala ka talagang maririnig ng mga malaking truck dito sa karsada kasi malayo po siya sa karsada namin dito doon. Unlike doon, pag nagbablog ako may dumadaan na nakamapler na motor. Ang lakas at mayroong mga malaking truck ng altura. So, dito talaga napaka quiet lang. 'Di ba? Ang quiet lang, tingnan niyo pag hindi ako magsalita. Oh, 'di ba? Napaka-quiet. Wala ka talagang maririnig. So, ayan. So, ito tour ko naman kayo sa aming house. Ito po ang pinapagawa naming bahay. So, bali ito po yung likod, yun naman ang harap. At wala pa po itong kusina. So, ang plano namin dito paggawa po ang kusina namin. So, wala pa lang budget. Wala pang pang-kusina. So, ayan, meron po itong 3 kwarto, no. So, bali doon sa gitna. Doon po ako sa gitna ng yan po yung magiging kwarto ko. So, ayan, dito po. Ito po ang bali half lang po kasi wala tayong budget pang full na simento. So, half lang at least. Probinsya naman nito, para hindi masyadong mainit. Pero sa loob po nito ay double wall po. Ayan. So yan mga higala, no, yan po ang loob namin. Wala pa yung kisame, pero double wall na po yan. Napakaganda, di ba? Nilagyan na rin natin ng mga cortina kasi dito po sila natutulog. Ayan, wala pa po yung flooring talaga. Pinagplanuhan po namin ipag-flooring yan. So sana may mag-sponsor. So, ayan mga higala, no. Diba, ang ganda ng view namin mga higala. O, ang ganda parang, teka lang, naduduling ako sa araw. Ang ganda po ng view namin sa umaga, no. Sa umaga, no, pag gising mo at magdala ka ng kape, dito ka titingin. Ayan, sa mga plants at mga gulay dito. Diba, para kang nare-relax sa umaga. So ayan mga higala, nalibot ko na kayo sa aming farm, no. Hindi naman dito malaking farm, maliit lang, pero hitik na hitik po sa mga halaman at gulay at prutas. So bago ko i-end tong video na to mga higala, nais kong i-shout out ang ating higala. So shout out to Queenie Marquez, Elsa de la Piña, HMA All Around. Mag-subscribe na rin kayo sa channel ni HMA All Around. Christian Estanio from Tabalong Dawis, Ilaya Orsua na Paod, at saka sa kanyang mama na si Elsie Orsua na Paod, at also to Evelyn Calpo. So shout out po sa inyo. Ayan mga higala, no, that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa ating farm tour na maliit lang na farm. Sana nag-enjoy kayo. Mag-ingat po kayo mga higala. God bless po sa inyong lahat. See you to my next vlog. Bye bye.